Ito yung mga napapanood sa RedTube. Charis. Naghahanap siya ng mga exercise na yan o, na-realize nyo kasi yung pelvis kailangan malakas pagka nasa industriya ka ng ligaya, pagpapaligaya. So ito yung mga movements para sa pelvis. Ayan o. Kasi syempre performer to eh. Parang ano, tingnan mo oh. Ang dami niyang mga pampaano ng pelvis yan. Diyan siya magaling eh. Kaya niya yan 2 hours straight. Yung mga training niya gawin natin para mag-perform din tayo ng matindi sa kama. Ito pala ang sikreto niya Medyo hindi lang magandang tingnan pero gumagalaw